Ay, ano lang yan? Share ko lang ba? Wow naman! Share ko lang, share. Wow! Wow! Kay Jimp yan? Jimp? Ay ka, Jim. Lalo ka gutumin ba? Bumulit na ako. Buti ka mo, may Antay kami ng ulam namin. Wala pa kami. Butog na si Ginoy Factor. Gutom. Tinidor lang muna ang hawakan ko. A few moments later. Bay, bang. Kapay, ba't ka ng kanin? Hindi ka mag-diet. Hindi ako na. Ilang kanin po? Tatlo po. Thank you. A few moments later. Ay kanin, bay. Mahirap kasi na ano yun, ipasa ng gutom ba? Baka mabigla, sakit sa tiyan yan. Yung ano? Sabi. Ano? Bigla ba? Hindi kasi anong kumakain kanina? Biglang kain ba? Natali mo ka ng karabaw ko. Naglaga mo siya. Napagod. Ano? Nasa ba yun? Bicol Express. Ano? Bay, wala ba yun? Kaya ko na. Sanak na tayo kagabi. Gutom na kay alas 3 na. Ha? May show ko sa kanila. Mukbang. Mukbang. Ay, Eh, pwede pa makain ng kalamansi nyo? bay. Ay, mo na pa. Oo.
Kaya pagyan ko kalamansi. Bay, kon bay. Mabilis ka ba tumakbo? Tissue rin kayo. Ha? Ay, wala eh. Yan pa? Sublog. Hirap yan pag nabigla ka ng kain ba? Ayun kayo. Easy yun. Kaya yun. Medlog vlog. Ha? Bukbang, bukbang. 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 Kaya na guys.